Salamat po sa AFP sapagkat ang AFP ay kasama po natin consistent to the stand of the National Defense at saka ng AFP ay non-partisan ay tayo po nagsusulong po nito. Correct, correct. Actually sa mga empleyado ng gobyerno kasama na itong Armed Forces of the Philippines, apolitical. Bawal po ang partisan politics dito sa Armed Forces of the Philippines. Bakit po? Ilang taon na po ito? Since 1998 election. 98 elections, no? Then you've been doing this for the past years. Every election po. Yes, every election ay tayo nananawagan na may mga simbahan, mga eskwelahan. Alam nyo, kanina na ikwento ko na may mga eskwelahan na lagi pine-play yung ating jingle. At dahil dito, yung mga bata nagiging last song syndrome nila. Yung LSS nila, yung hinakanta-kanta. Kaya yung mga nanay, na-i-impluensyahan na huwag tumanggap ng suhol dahil nadidinig nila yung anak nila, kinakanta itong jingle. Nahihiya sila sa mga anak nila. Yes, ganun. At hindi ho pala totoo, Caroli, na ang Pilipino, tinanggap na nila yung lahat ay tumatanggap ng pera, tanggap na rin ako. Pag napukaw mo yung kultura na kasi po yan sa Pilipino, sa bawat eleksyon. Yes, nababalitaan natin yung suhulan, 500 pesos, 1,000 pesos. At iba-ibang uri suhulan po ngayon. Kanina hindi namin na-expound yan. May nanunuhol nga ho ng pera. Meron naman nanunuhol na bibigyan ng trabaho ang kanilang mga tao o kaya yung kanilang samahan ay magkakaroon ng benepisyo. O kaya yung iba nanunuhol, alam nyo kung paano. Abay, yung buong komunidad ng kalaban nila, ina-outing nila para hindi makaboto. So, yung iba nga daw, prior to the campaign period, yung mga official ng barangay, dinadala sa mga beach resorts. Yes. Para ikampanya sila. At ina-identify nila yung mga areas na kalaban nila at dinadala sa beach resort sa araw ng halalan para wag nang bumoto. pero brother, mayroon naman mga nagsasabi na kahit daw suhulan sila, ang importante, kinukuha nilang pera pero ang ibinoboto ay iba. Anong masasabi mo tungkol yan? Iginagalang natin yon, Caroli. Bagaman ang sabi po ng Biblia, ang suhol ay sumisira sa dangal ng tao. Kaya the fact na tinanggap mo yan, yung dangal mo ang pinag-uusapan natin. Alam mo, brother, ito para magandang ating diskusyon, medyo ako'y magtatanong ng mga pulso. Ito mga naririnig-dinig ko dyan sa tabi-tabi, no? Na sinasabi ng ating mga botante, kumakalam po ang bituka namin. At saka, brother, ito pa yung sinasabi nila. Kahit anya, iboto mo yung mga yan, pagkatapos na mahalal yan, naghahari-harian yan, at hindi ka naman matapunan na yan. So, kukunin na namin ito, at least we can survive for a day. Yes. At, ano po ang masasabi po ninyo dyan? Unang-una, totoo po yung nadidinig nyo na yan, nadidinig ko rin po yan. Ano po? Pero, sa karanasan po namin, matapos nilang mabasa itong pamphlet, madinig itong ating mga jingles po, alam nyo, marami po nag-umaamin na nabago yung kanilang pananaw. Nabago yung kanilang pananaw. Kasi ibig sabihin po, kapag ka nagkasya ka sa tira-tira ng mga politiko, yung mga suhol nila na yan, yung programa ng gobyerno na dapat na nilang paglaanan ng kanilang atensyon, hindi nila nabibigay. Mas malaki lugi sa atin, mga kaibigan. Mayroon ba, brother, mayroon bang statistiko? Because you have been doing this campaign. Matagal mo nang sinasawalat sa publiko ang advokasya. Mayroon bang pag-aaral kayo sa extent ng improvement sa kultura ng Pilipino na tumatanggap ng suhol? Ngayon ba'y sa tingin ninyo, ilang porsyento na ang natututo at hindi tumatanggap ng suhol? Napakagandang ideya ho yan. Baka yan ang maging proyekto namin after this election na ating gawan ng pag-aaral. Ako po ay naimbitahan na maging bahagi ng NAMPREL for some years. Pero umalis po ako ngayon pansamantala sa NAMPREL dahil po napapansin ko na ang mga dumadalo sa mga forum namin, yung pong mga, hindi po yung mga masses, yung mga masa.
Kaya ito po aming movement na ito ay tumutungo mismo sa mga mataong lugar, naglalagay ng mga tarpaulins at mamaya po papakita natin yung ating pong video na makikita natin mga taong bayan mismo naggagawa ng Manila paper, naglalagay ang suwal iwaksi. Pero yan yung mga taong dati ganyan ang katuwiran nila. Pero nung makita nila yung impact, aba, sila mismo nakamotor, naka-tricycle, at pine-play nila yung jingle natin sapagkat nakita nila may epekto pala. Ito palang sinasabi natin, Caroli, na kultura na ng Pinoy ngayon, nakapatong na kultura lang yan. Kung ating babanatan ng ganitong mga effort, lumalabas yung totoong kultura ng kabutihan. Kumbaga, hindi nakasemento, superficial. Yes, kaya kung babanatan natin, hindi yung tao, kundi yung maling kultura na yan at kaisipan. Yes. Natatanggal kasi hindi yan ang totoo nating kultura. So, ito, spiritually, biblically speaking, sabi mo, ang suhol ay sumisira sa dangal ng tao. But, sabi nga ng mga naririnig natin, aanin mo ang dangal, makakain mo ba yan? Alam nyo, napakagandang katuwiran yan. Paano natin babaliin yung ganong klase? Ako may karanasan na ganyan para sagutin ko kayo. Kami ho kasing mga evangelical bishops and pastor, allowed kami mag-asawa. Nung ako'y may kasintahan pa, na bago ko napangasawa siya, inaya ko ng maglugaw. Yabang-yabang ko. Abay, nung bayaran na, Caroli, wala pala akong pera. Wala yung wallet ko. Di pinapawisan ako ng gabunggo. Siyempre, lalo na mainit yung lugaw. Tapos ngayon sabi gano'n, ito na ho yung nakakain nyo, gano'n. Naku, kinukuha ko, Caroli, nanginginig yung kamay ko Inahiya naman ako sabihin dun sa aking kasasagot lang sa akin Siguro 2 araw pala ako sinasagot na wala akong pera. Di kukunin niya. Di siyempre di ako papayag. Kunwari ko, aagaw ako. Ang ginawa niya, binawi na niya yung kamay niya. Naku, sabi ko, ba't niya binawi yung kamay niya? Di ako kumuha ng bill. Pero alam niyo, yung naglulugaw, hindi binibitawan yung bill. Yung listahan. Naghihatakan kami. Tapos tinignan ko siya. Siya naman nakatingin doon sa nobya ko. Ito ang sabi niya. Ano sabi? Ikaw ba yung apo ni Kiko? Di yung nobya ko sabi, opo, kinuha yung papel. Huwag mo nang bayaran. Mabuting tao lolo mo. Lolo ng girlfriend mo? Lolo ng girlfriend ko. Mabuting tao lolo mo. Kaya wag ko nang bayaran. Pero, so hindi totoong ang dangal ay hindi nakakain, Caroli. Ibig sabihin, pag marangal kang tao, alam mo, hindi kahit totoo. sa pamamaraan ng lugaw, nakakain ng dangal. At saka, tignan nyo yun, na dahil sa dangal ng lolo niya, tanyo, umabot sa kaapu-apuhan. Kaya hindi ho totoo yun, na hindi nakakain ng dangal. Pero napaka-importante talaga ito. Sabi ko nga, dito sa programa ko, madalas kong sabihin that it's about time na mga Pinoy ay yung tinatawag na kailangan maging politically matured na. Yes. Dahil for the past years, mula pa ng mga lolo natin, hindi tayo nakapaghahalal ng mga matitino. Yeah. I'm not saying, this is not a sweeping statement, but majority ng mga hinahalal natin ay hindi talaga yun ang dapat. Dahil artista, dahil sikat, dahil ang daming mga tarpaulin, etc. Kaya yan ang panawagan natin. At saka yung iba ngayon, brother yung iba ngayon, lalong-lalo na ngayon, bato-bato sa langit ito. These are old, familiar faces in politics. They had been there since Marcos' time. That's right. And yung iba, may mga hinaharap na kaso. Pending cases. Criminal cases, brother. Yes. Yung iba nga, decided cases tumatakbo pa ngayon Correct. Kaya nakakalungkot po. Kaya talaga ito ang panawagan natin. Alam niyo po, Caroli, meron kami pong video na gusto namin ipakita. Kung pahintulutan niyo po kami. At from there, maganda ang ating maging talakayan. Huwag po kayong aalis, mga kababayan. Itutuloy po namin ang napakagandang discussion na ito. Para ma-educate tayo na makapili tayo ng maganda at magagaling, mga marangal na mga pinuno ng ating bayan. I-play muna po namin ito and then magbabalik po kami pagkatapos nito. Huwag kayong aalis.
Dumating siya sa atin, ihahalal natin tungo sa pagbabago, piling marangal na tao. May dahan-dahan, dapat kong maglingkod. Ang tanging hangarin, isulong ang bayan natin. Ang suhol, iwaksin natin ang suhol. Iwaksin natin ang suhol. Iwaksin natin, malinis ang halalan. Ang suhol, iwaksin natin ang suhol. Iwaksin natin ang suhol. Iwaksin natin, malinis ang halalan. Payapa ang halalan, tagumpay ang bayan. All right. All right. Napakaganda. Lahat na halos sa Brother Junel, sa tricycle, sa mga bahay, mga pwesto, eskwelahan, mayroong may mga nakasabit na iwasan ang suhol. Opo, at saka ito po yung mga voluntaryo na ginagawa ng mga mamamayan nang makita nila ito. So they're spending for that posters themselves. Yes, at yung iba ho walang pang pagtarpaulin. Nakita nyo, Manila paper ang gamit. Manila paper. So malaganap na po pala ito. Oo. At nagpapasalamat tayo sa mga eskwelahan, mga simbahan na nag-a-adapt nito. Na sa halip ng ikampanya yung mga individual, yung kinakampanya natin yung mga katangian. Tapos binubuhay natin po yung mabuting puso ng tao at yung pong paggalang sa kanilang intelligence. Po, yan. Anyway, I'm just curious, Brother Junel, bakit ang acronym nito ay ASIN? What is the relation ng ASIN na alam natin maalat yan? Why the acronym of ASIN? Wow, in this beautiful. particular campaign? Beautiful question. Kasi sabi po sa Biblia ng Panginoong Hesukristo, ang kanya mga tagasunod ay ilaw at asin ng sanlibutan. Wow. Yung pong asin po, ang kanyang trabaho po ay pampapreserve po. Preservative. Yes. At yung pong kabulukan, tinatanggihan niya. Okay? Yeah. Yan po ang trabaho. Kaya Kumbaga sa yung kabulukan, ito yung mikrobyo. yes, yan yung Maaring mikrobyo. patayin ng asin. Yes, at yan po kaya yan ang ginamit namin. Napakaganda. Kaya pala very effective. Because we believe na ang Pilipino mabuting tao. At saka yung name recall niya. Di ba yung asin, it's very common every household. Mayroong Yes, asin. mayroong asin. At maunawaan ng mga Pilipino na hindi totoong mukhang pera Pinoy at hindi totoong ang Pilipino'y tinanggap na yung mga mali. Hindi ho, ang mga Pilipino'y marangal. Kaya yun ang gusto natin i-preserve dito, sir. Yung nakapatong na sinasabi naging kultura na matanggal, hindi ang yan ang totoong kultura ho natin. Kaya ito ho, yung ating video, pwede nyo i-download yan sa inyong Facebook at pwede nyo gawing ringtone. Kanina po, pinatawagan ko itong cellphone ko. Ringtone po, yung pong na yan. At, sige, pakiusapan natin ito sa technical department natin. Nandun po lahat yan sa ating Facebook. Para kami rito may ringtone na gano'n. Yes, opo. Ito, mayroon ako nabasa dito sa leaflets nyo, Brother Junel. Itong Roma 13:1, sapagkat walang pamahalaan hindi mula sa Diyos. At ang Diyos ay nagtatag ng mga pamahalang umiiral. Meaning that all authorities, all governments comes from heaven, from God. Yes. So therefore, this is parang
nagkakaroon ng related dito sa advokasya ninyo na dapat kung naniniwala tayo ng mga pamahalaan ay galing sa Diyos and therefore maglagay tayo ng mga matitino, mararangal na makadiyos na mga opisyal. Yes. Parang ganun. Ano po? That's right. Kung papasinin niyo po, Karoli, lahat ng pamahalaan, hindi lahat ng opisyalis sa pamahalaan. Malinaw yun. So, ibig sabihin, it's the government system. Ano po? Yung nakaluklok doon, incidental lang po. Tayo mapalad na ang government system natin, democratic, na kung saan tayong mga Pinoy ang binigyan ng ating pamahalaan ng karapatan at kapangyarihan na maghalal. Kaya gamitin natin ito para masabi nyo nga po, mailuklok ang mga tamang tao. At saka, di ba sa Biblia din, di ko masyadong kabisado, but as far as I can remember, because I also have friends na mga pastor din, na pag nandiyan na yung mga opisyal natin, we have to respect the authority. Respect of the authorities. Sa paniniwala ng lahat ng mga na halal dyan ay may basbas ang Panginoon. Anong masasabi niyo yan? Sapagkat karamihan sa mga nasa authority ngayon, even in the past, and maybe in the future, ay mga, kumbaga sa kung sa mga matitinong isipan, sa panuntunan natin ng mga Kristiyano, lalong-lalo na kayo, na may advokasya dito, ay mukhang hindi pasado. So we have to respect them still. Napakaganda po niya. Ano po? Kailangan balikan po natin yung Romans. Pag binasa po natin yung Romans 13:1-5, naka-define po doon yung twofold purpose ng government. Number one, restrain evil, and number two, promote good. So kapag ka po yung government official ay hindi na po nagre-restrain ng evil at saka hindi nagpo-promote ng good, kailangan yung ating prophetic mandate to correct them, gagamitin ho natin. Ibig sabihin, hindi naman ho ibig sabihin na respeto tamimi ka na, sarado na ang bibig mo. Bahagi ho tayo ng gobyerno eh. Ang gobyerno po, dalawang purpose, restrain evil, promote good. Kaya kung isang opisyalis na hindi karapat-dapat dahil hindi niya nire-restrain ng evil at hindi niya pinopromote ang good, bahagi ng ating respeto sa pamahalaan, kumprontahin natin yung opisyal na yon ng magalang at sabihin natin hindi tama ang ginagawa mo at ito ay tinatawag namin ang pansin mo. Yun po. Okay. At yun po yung nangyari po sa Biblia, si Propeta Nathan ay talagang ginamit ng Diyos para i-correct ang kanyang hari ng kanyang kapanahunan. Kaya importante po, lalo na in democratic country, we have, ang government is, di ba, by the people, of the people, and for the people. Kaya kung meron pong nakaluklok ngayon, o kaya sa mga darating na hinaharap na may hindi magandang ginagawa, nasa atin ang pananagutan na tawagin ang pansin niya po. Kaya nga po demokrasya ito para po mapakinggan po ng mga namumuno. Kaya ang sabi natin servant leadership ang damdamin ng mamamayan. Okay, mga kababayan, kayo po ay nakikinig dito sa aming palatuntunang Kanyon Special Edition. Kasama po natin si Brother Junel Milan. Siya pala ay isang ordained bishop with the Philippine Council of Evangelical Churches. Hanggang sa mayroon pa kaming pag-uusapan ni Brother Junel, pag-usapan natin masinsinan ito. Napaka-importante po kasi ito na i-educate natin ang ating mga butante, lalong-lalo na nalalapit na po ang eleksyon sa Mayo. So, Brother Junel, maraming in relation dito sa advokasya ninyo, natin lahat. Ako, ganun din. I join you in this advocacy. Salamat po. At related to this advocacy, may mga politiko na ang suhol ay dinadaan sa paraan ng pagtulong. Let us say, a depressed area na ang mga tao ay squatter na tinatawag, yung mga informal settlers na tinatawag. Ano po? Itong during the campaign or even before the campaign,
in the guise of giving financial aid or bigas or in kind or whatever, they penetrated the slum areas. Marami din yung mga botante, di ba? Yung iba nga, hindi ginagalawan ng mga squatter areas because Intentionally. they are using that Yes. for an election intentionally, no? So, ano ang masasabi natin in this kind of matatawag ba itong suhol na dinadaan nila, although halatang halata that ginagawa nila ito, especially during election, before election. Ano masasabi po ninyo dito? Tandaan po natin mga kaibigan na ang mga namumuno po sa atin ay lingkod bayan. Kung ginagawa po nila yan sa atin po, ay tanggapin po natin dahil mga serbisyo po yan ng gobyerno, lalo na kung sila'y nakaupo. Pero wag na wag po nating tatanawing utang na loob sa kanila na parang iyan ay galing sa kanilang sariling bulsa. Pasalamatan natin sila sapagkat ginaganap nila ang kanilang tungkulin. Pero ngayon, sa pagpili mo ng iyong iboboto, papasok ngayon, yung ito bang public servant na ito na nagpe-penetrate sa aming hanay, ginagawa niya ba ito kahit walang eleksyon? E di kung hindi, baksak siya ngayon sa kwalifikasyon mo. Kahit na noong malapit na ang halalan ay tumulong at gumawa ng programa. Bakit? Dahil pagkaraan ng eleksyon, di niya ginagawa Ibig sabihin, hindi talaga serbisyo siya. So meaning, tanggapin ninyo dahil bahagi yan ng serbisyo ng government official, pero pag inisipan nyo, ay i-enlarge nyo yung inyong pananaw at titignan, ito ba yung ginagawa niya bilang programa niya? Pero kung ito'y ginagawa niya, palapit lang ang eleksyon, ay manipulation to. So huwag mong gawing dahilan yun para iboto siya. Alright. So, in the advent of the electronic media, brother, di ba? Ngayon, may mga gadgets tayo, may mga cameras na, o di ba? Tayo ba ay maaring mag-organize? Do we have enough members, manpower, that we can organize para bantayan using cameras, yung mga namimigay ng 500 pesos, 1,000 pesos, 100 meters away from the polling places. Hindi na po. Do we have that? Sa amin po mayroon tayo ganun na mga tao? Sa amin po sa ASIN, hindi na po nabahagi ng aming mandate yan. Hindi na Sapagkat yun. may gumagawa na po niyan. Naalala ko nung kami nasa NAMPREL, meron din kami mga effort yan as NAMPREL. So ngayon, kami po ngayon nag-focus dun sa pangsuhay sa mga may ginagawa na. Diba, BPCRB may ginagawa pong ganyan and we salute them for that. Ano po? Ngayon, ano yung kulang pa na nakikita namin? Ito yung pagpukaw sa mabuting puso ng Pinoy. Sa pamamagitan ng tarpaulin sa mga eskwelahan, mga jingles, ano po. Ay, doon po yung aming focus. So we are more on the awareness. Yes, and culture, ano po, And, revival of culture, good heart of the Filipino. Information dissemination, and as you said, revival ng culture at unmasking the real culture of Filipinos. Correct, Na hindi naman talaga sila corrupt, hindi naman talaga sila ganun kasama. Hindi ganun kabobo. Kabobo, no? Maybe because of their situation in life, because of poverty. That is why tinatanggap siguro nila. At saka po walang alternative suhol. na nadidinig. Pero pag nadidinig nila ito, meron palang ganon. Katulad kanina, nakwento ko po, na may nagnunuhol. May malapit na tarpaulin na nakalagay ang suhol iwaksi. Alam nyo, yung mga tao, tinuro, hoy, hindi mo ba nabasa to? Eh, nanunuhulo, napahiya. So, Ibig sabihin, wala silang, alam niyo naman Pinoy, mahilig sumakay. So, importante talaga, marami ang mahikayat natin. At nagsusulong nito individually, as a family, as an institution. So, maybe, manawagan siguro tayo na bawat household, magkano lang naman ang tarpaulin. Yes. Diba? Manila paper. Manila paper that maybe we can post in our backyard, sa gates ng bahay natin, na iwaksi ang suhol. Amen. Yan po ay napakahalaga. Kung pwede ang suhol, iwaksi natin. Yes, pwede nyo po gayahin. Ito pong makikita nyo sa Facebook na mga tarpaulin pong layout natin. Ang paano suhol, ma-open iwaksi. yung Lagyan nyo lang Facebook? po, ASIN Movement.
Asin Movement. Yun lang po. Lalabas na po. Sa Facebook Opo, yan. ito po, makikita niyo po itong logo na ito. Ah. And everything is downloadable. Sabi nila, may copyright ba yan? Sabi ko, copy it right. Copy it right. There is no Copy need. it right. There is no need actually of a copyright because mas importante nga na kokopyahin nila at i-duplicate nila ito. That's right. The more Hindi naman produkto ito. Yes, the more people who will duplicate it, basta copy it right. So anyway, maganda itong approach ninyo dahilan sa you are promoting awareness to the people to vote right without suhol, and at the same time ginagamit po ninyo yung spiritual awareness based on the Bible para kasi ang tao kasi kapag na-implant mo ang takot sa Diyos, no? Sa minds nila na bawal ang magsuhol, bawal na tumanggap ka ng ganito dahilan sa in exchange for something na pribilehiyo mo na dapat hindi mo ipagbili. Sumusunod ang mga tao because natatakot sa Panginoon. That's right. So maganda po itong approach po ninyo. At saka hindi lang po yun, gusto ko natin paunawa sa mamamayan na ang Biblia po is very relevant book. Very relevant book. Kasi pag sinasabi nilang may takot sa Diyos, pansimbahan yan. Hindi po. Ang Biblia po ay very relevant book. Kaya kung ito yung manual for life. Every time I give my homily every Sunday, Manual for life. I always tell people, Bible is not a book of doctrine. It's a manual for life. Kagaya nito, halalan. Mega ba yung Biblia? Yes. Mega ba yung Biblia? Anong passage in the Bible, Brother Junel, ang pwede natin ma-share so that they can reflect na hindi sila tumanggap ng suhol? Yan. Narito po yan. Kompleto po yan dito. Mayroon ba tayong sa atin po mas pinalaking passage po. Una po, yung po Mangangaral 7:7. Sige nga po. Ang suhol ay sumisira sa dangal ng tao. So, iyon. Tapos pangalawa, yung Romans 13:1-5. Ang purpose ng governance ay promote good, restrain evil. Kaya yun ang basic na basihan natin sa pagpili. Pagkaraan, pagtingin ng panahon natin sa Job 36:18, huwag mong pabayaang suhulan ka ng sinuman. Mag-ingat upang di mailigaw ng mga kayamanan. Grabe ho yun. Sa Galatia 6:9-10, sabi, kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani. So, kasi iba napapagod na ho, Karoli. Wala naman nangyayari. Wag. At sa Matthew 5, sabi diyan, kayo ilaw at asin ng sanlibutan. Kaya, ibig sabihin, talo ng ilaw ang dilim. Talo ng ilaw ang dilim. Hindi ho dilim mananalo. Pag nagsama mo yan, talo po yan. That's our encouragement. Halimbawa sa Efesos 5:15, sabi diyan, kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo mamuhay. Mamuhay kayo na tulad ng matalino at di tulad ng mga mangmang. Yun po. At yan po, kaya kailangan gamitin ng isip sa pagpili ng mga ihahala. So, ilan lang po ito. Ito pong ating enlarged version na produce ng Philippine Bible Society has been very, very helpful po. Para Ito bang pagtanggap ng suhol o itong bribe, ito ba'y nabibilang sa mga kasalanan ng mga tao? Hindi lang dito, kasi dito sa batas ng tao, mayroon tayong batas na nagpaparusa doon sa mga tumatanggap at yung nagbibigay ng bribe, Brother Junel. Sa batas ba sa langit, ito ba'y isa sa mga mortal sins? Ay, unang-una po, sa atin po sa Biblia, wala pong mortal at venial sin necessarily. Walang ganon. Lahat ng kasalanan. Naririnig lang natin yan doon sa isang religion. So, lahat po ay kasalanan. Kasalanan talaga. Walang classification. Yes, wala po. At ang sabi nga po, lahat ay nagkasala, hindi nakaabot sa pamantayan ng Diyos. Kaya kailangan natin ng Diyos. At ayon sa mga binasa natin talata, ay kasalanan po ito. Pero lahat ng ito po ay may kapatawaran. Lalo na nga po kung tayo handang gumawa ng tama po after this. Sabi nga ni Jesus Christ, Karoli, go and sin no more. Yun ang sin no more. Parang naalala ko yan doon kay Mary Magdalene. Yes, exactly. Na
na pinatawad niya. At ganun ang Diyos mapagpatawad. Makasalanan siya. Di ba? Pinatawad niya, and then from there on, sabi niya, huwag ka nang magkasala muli. Yes. Alright. Po. Nako, maraming salamat po sapagkat ito'y napakalaking pribilehiyo sa amin na talagang maibahagi ito. Panghuli na lang po, Carole, siguro, nais ko patuloy na manawagan sa lahat ng mga eskwelahan, sa lahat ng mga simbahan po na manatili tayong non-partisan at tayo po ay magamitin natin ang ating influences at ito po, available po ang ating Asin Movement para inyo pong i-adapt para po makabahagi kayo sa maganda nating hangarin. Tulad po ng ating pong radio station dito sa AFP, nagpapasalamat tayo sapagkat binuksan nila ang kanilang radio broadcast para sa atin. After this, tatakbo po kami sa isa pang radio station sa Far East Broadcasting Company para patuloy na i-promote po ito pong panawagan ganito. May programa kayo doon sa Far East Broadcasting? Meron po tayo doon. Ang pamagat po, Family Matters. Family Matters. Yes, ako po'y nagbibigay ng payo live. Pwede na po ninyong sabihin kung anong oras kayo dapat abangan doon ng mga nakikinig sa atin sa ngayon. Opo, 702 DZAS, AM Ban, Radio TV, ay panood nyo po kami doon 9:30 hanggang 11 o'clock po ng umaga. Dito rin Brother Junel Milan, tayo din nasa Facebook Live din. Live din tayo ngayon. Yes. At saka yung video nito ay pwede din pakinggan maya-maya. Wow. Alright. So, maraming salamat po sa panahon na binigay nyo sa amin. Walang anuman po. At let us encourage the people to do good and read the Bible. No? Yes. Napaka-importante. Sabi ko nga, ang Bible ay basic information before leaving earth. Yes, that's right. Di ba, Pastor? Manual for life. Yes, manual for life. Mga kababayan, samayin niyo po ang special edition. A continuation ng interview kanina sa naunang programa. Kasama ko po si Brother Junel R. Milan ng Philippine Council of Evangelical Churches na nakasama natin. Anytime you can drop by, brother. Ako, tatandaan ko po yan. Babalik po ako. You can drop by maybe a week or two before the election. Wow. Napaka-importante yan. Ang laki ng impact niya sapagkat malapit ang eleksyon, magigilty sila. Usapan natin kung paano natin sila masusundot ang kanilang konsyensya. Yes, at tatandaan ko po yan. Maraming salamat po. Okay. Thank you very much, Brother Junel Milan. Mga kababayan, samayin niyo po ang special edition but don't go away. Ang inyong lingkod, si Rolly Canon, magbabalik hanggang alas 10 po ng umaga dito sa KANYON radio program. Magpapakilala muna kami ng aming himpilan. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. Labas at liga ka dito, sa Katropa Radio. Iba tayo. Tahimik at masayang buhay. Normal at simpleng pamumuhay. Ito ang buhay na pinapangarap ng karamihan. Pero para sa kanya, ito ang buhay na pinili niya. Nagsimula akong kumilos dito bilang kabataang estudyante taong 1995 hanggang nag-exposure ako sa NPA. Tapos nahikayat ng mga kasama na
sumapi sa kanila. Kaya umabot ako doon ng halos 14 taon sa Kilusan. Si Ka James ay isa sa mga dating rebelde na sumuko sa pamahalaan. Naging buhay ko doon sa Kilusan, siyempre sa umpisa habang naniniwala kami na tama ang aming ipinaglalaban. Kahit anumang hirap tapos mga sakripisyo na kinakaharap namin doon, iniisip namin yun na parte ng aming paniniwala. Nakipaglaban siya sa pamahalaan para sa doktrinang kanilang pinaglalaban. Kami daw, kabataang pag-asa ng bayan, kailangan naming humawak ng armas para ipagtanggol ang bayan, kailangan naming magbuwis ng buhay para sa bayan. Lahat ng mga yun, resulta ng mga pinag-aralan na ibinibigay sa amin para paniwalain kami na tama yung aming ipinaglalaban base sa doktrinang ibinigay sa amin ng Kilusan. Di naglaoy mismong ang buhay ni Ka James ang nanganib sa kamay ng mga kasamahan na itinuring niyang pamilya. Iiksi ang buhay ko doon sa loob dahil sa pinagkaisahan ng ako ng mga kasamahan ko na nasa komite ng partido. Tungkulin ko rin na pangalagaan yung mga kasamahan ko. Kaya iginigiit ko sa partido na bakit ganito yung ginagawa ng mga nasa komite ng probinsya na labis-labis yung paggamit nila ng pundo kumpara doon sa nakakarating sa mga kasama ko sa baba. Doon kami nag-umpisang magtalo-talo hanggang sa napagkaisahan ako. Isang malaking leksyon ang naibigay ng kanyang karanasan sa kanyang buhay. Doon ko napatunayan na mali yung lahat ng paratang sa army. Na pag lumapit daw kami, papatayin lang kami tapos isasalvage pag hindi na napakinabangan. Kumbaga napatunayan ko na napakalayo ng pinagsasabi nila sa amin dahil napatunayan ko na ang mga sundalo mabait. Talagang tinulungan ako na maging maayos ang buhay ko. Ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ay programa ng gobyerno na naglalayong mahikayat ang mga rebelde na magbalik-loob sa pamahalaan at makapamuhay ng payapa kapiling ng kanilang mga mahal sa buhay. Sakop ng programang ito ay pagbibigay ng immediate assistance o paunang asistensya nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Livelihood assistance o asistensyang pangkabuhayan na nagkakahalaga ng 50,000 pesos. Firearms remuneration o ang halaga ng bawat armas na isusuko ng dating rebelde sa pamahalaan. Asistensyang medikal mula sa DOH. Asistensyang legal mula sa DOJ PAO. ALS mula sa DepEd. Asistensyang psikolohikal mula sa DSWD. Libreng matrikula sa kolehiyo mula sa CHED. Pagsasanay mula sa TESDA. Isang bangungot na ngayon ay hindi niya nagugustuhing balikan. Ngayon, siya ay namumuhay ng mapayapa kasama ang kanyang pamilya at kasalukuyan ng naninilbihan sa gobyerno.
balik po tayo dito sa Kanyon ni Rolly Canon matapos po ang ating panayam kay Brother Junel Milan kanina. Napaka-importante po yon. Kaya binigyan ko po ng mahaba-habang pagkakataon na ma-highlights namin ang importansya ng hindi po pagsuhol o pagtanggap ng suhol sa mga kandidato. At kami po ay umaasa na kayo po ay nabigyan ng liwanag. Mabigyan kayo ng 1,000 piso. 3 taon ninyong pagdudusahan if we are going to elect the wrong people diyan po sa gobyerno. So, abangan po ang pagbabalik ni Brother Junel dito sa ating programa. Gusto ko pong bigyan ng impormasyon ang mga lugar na apektado ng ipatutupad po na water service interruption sa mga susunod na barangay sa Quezon City. Sa Bagbag, Bagong Silangan, Greater Fairview, Gulod, Holy Spirit, Nagkaisang Nayon, North Fairview, San Bartolome, Santa Lucia, Santa Monica, Sauyo at Talipapa. 3 araw po ang aabutin ng water interruption ito sa iba pang lugar sa Quezon City na magsisimula po alas 10 ng gabi, March 4. Mamayang gabi po ito hanggang alas 10 ng gabi, March 7, kung saan apektado ang mga barangay Batasan Hills, Commonwealth at Payatas. Alright, ipon-ipon na po tayo sapagkat napakahirap po ang walang tubig. Napakahirap ang walang tubig na maiinom, walang tubig na pampaligo, walang tubig na gagamitin sa mga palikuran, no? Dito sa ating mga comfort rooms, napakahirap po. Lalong-lalo na po yung may mga inaalagaang mga bata at saka mayroong mga pasyente, yung mayroong may sakit dito sa mga bahay-bahay, napakahirap na walang tubig. So, mag-ipon-ipon na po tayo. I think this is not only in Quezon City but also in some parts of Valenzuela. Mawawalan din po ng tubig. Tumawag po kayo sa isang konsesyonaryo na nakakasakop diyan sa mga areas po ninyo. Maynilad siguro ito, no? Maynilad, siya ang nakakasakop diyan sa Commonwealth pumping station at sa Quezon City para sa gagawing major repair and maintenance works activities sa mga pasilidad ng Maynilad. So, yan po ang ating pag-ipunan ng tubig na. Napakahirap ang Dehens Gully. Ipon na po. Magbumili na ng mga drums niyan. 3 araw po ito. Napakahirap po. Okay, ituloy po natin. Ito pong
pag-uusap ng ating gobyerno at saka ng CPP-NPA ay hindi pa daw po tapos. Buhay pa daw po, may pag-asa pa, sang-ayon kay peace negotiator, Labor Secretary Silvestre Bello. Ito po ay pinahayag ni Bello na ang assurance ng gobyerno that the efforts to attain lasting peace are continuing. Kahit na daw ang pag-uusap nito ay pinahinto ng Pangulo, pero hindi pa daw po patay ang komunikasyon. The line of communication has always been there. It never stopped. This is according to Secretary Bello. So, ang ibig sabihin po nito, mayroon pong pag-asa. Kanina, gusto ko sanang itanong kay Brother Junel kung pati itong ginagawa ng NPA na extortion ay saklaw ng kanilang advokasya. Nakalimutan ko, no? Sapagkat sa bagay suho lang naman sa kanila, di ba? So, tingnan natin kung ano ang magiging development nito kapag buhay pa ang pag-asa, no, na magkaroon po ng pag-uusap between the government panel and their counterpart dito po sa CPP, NPA, NDF. Alright. So, may pag-asa pa. Actually, ang Pangulong Duterte noong mga nakarang linggo ay nagpahayag po na siya po ay nakabukas para sa pag-resume ng pag-uusap tungkol sa kapayapaan. So maganda po ito sapagkat hindi lang maganda sa ekonomiya, maganda rin po sa mga Pilipino sapagkat para matuldukan na po ang pag-aaway-away, patayan from the Filipinos. Sila-sila, tayo-tayo ang nagpapatayan, mga sundalo, mga komunista na mga Pilipino din. So tuloy tayo dito sa ating remaining time dito sa Kanyon. Kung naalala po ninyo, naghamon ang mga kandidato ng oposisyon challenging the administration candidates to a debate. Ito po ay tinanggihan po ng mga kandidato ng administrasyon sapagkat mukhang kulang ang kanilang agreement. They cannot agree on the rules and the venue. This is according to presidential daughter and Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. At mukhang ayaw din po ng palasyo ng Malacanang. No less than the presidential spokesman, Attorney Salpanelo, ay nagsabi na ito daw na hamon na ito ay para magkaroon lamang ng publicity ang mga opposition candidates, no? Alam po ninyo, on the other hand, tama po ang sinabi ni Attorney Sal Panelo that this will definitely gain publicity on the part of the opposition sapagkat alam ninyo, karamihan po sa mga kandidato ng oposisyon ay hindi naman po ganon ka-prominente, hindi naman ganon kakilala. Ilan-ilan lang po naman
ang kilala na mga kandidato sa oposisyon. Kaya pagdating sa media mileage, pagdating po sa doon sa gain ng nasabing debate, sa exposure, mukhang nakakalamang itong oposisyon. Pero marami po nagsasabi na wag po nating isipin kung sino ang dihado sa media mileage. Ang isipin po natin na magkaharap-harap ito at pag-usapan, pagdebatehan ang mga isyu ng ating lipunan para malaman kung sino ang mga kandidato na may kakayahan. O di ba? Kasi kung ang mga plataforma, itong kanilang mga kasagutan dito sa mga main issue, yung mga major concern ng ating mamamayan ay hindi po ganong katama, hindi kaugma, hindi po akma, ay maaring hindi po sila iboto ng ating mamamayan. So, palagay ko, dapat po na matuloy ito. Dapat po na matuloy ito. Pagbigyan na po ninyo itong mga oposisyon. After all, ang mag-uusga po niyan ay ang taong bayan. Regardless kung iyan po ay mabigyan ninyo ng too much exposure during the debate, the final judge will lie on the hands of the registered voters pagdating po ng eleksyon. Sila po ang magdidesisyon diyan. Huwag na natin isipin. Kung ako sa Malacanang, kung ako kina Davao City Mayor Sara Duterte, ituloy ko po ito. Ay, after all, magagaling naman yung mga kandidato ng administrasyon eh. Ang gagaling yan. Karamihan mga tested na mga public officials, except for a few. O di ba? Karamihan mga magagaling na mga public servants and mga abogado. O di ba? Yung lalong-lalo na po itong mga ini-endorso ng Pangulo, magagaling po yan. So, bakit hindi po natin buksan ang isipan ng mga tao? Bakit hindi po natin pagbigyan itong debate? This is one way para ma-educate po ang mga tao. Kung ako tatanungin ninyo, kailangan po matuloy ang debate. So I'd like to enjoin the administration candidates. Pumayag na po kayo, para lalong ma-highlight ang inyong mga plataforma di gobyerno. Sabi ko nga, ang final decision ay nandyan sa taong bayan. Kahit na mabigyan sila ng exposure na sinasabi ng Malacanang, nalugi itong mga kandidato ng administrasyon sapagkat mabibigyan ng public exposure itong mga kandidato ng oposisyon. Huwag na po nating isipin yan. Ang isipin natin, in a democracy at dito sa darating na halalan, kailangan marinig po ng taong bayan ang mga boses at plano ng mga kandidato. Katulad nga po ng advokasya kanina, ng ating in-interview kanina, that they would like to have a credible, honest election at mga mahalal natin ang mga talagang mga kwalipikado sa kanilang ina-applyan na trabaho dito sa Senado, lalong-lalo na. Alas 9:28 na po ng umaga.
Magbabalik po ang Kanyon hanggang alas 10. Magpapakilala muna tayo ng ating himpilan. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. Labas at bida ka dito, sa Katropa Radio. Iba tayo. Dito kayo mga impeg, just surrender to your barangay captain. Bigyan ko kayo ng trabaho, automatic, gawain kitang sundalo. Tumari na kaya po ng magipag-away sa kanila. Kung mag-surrender kayo, ayaw na ninyo gusto ng patayan. Automatic kayo, bigyan ko kayo ng lupa, bigyan ko kayo ng bahay. Ang lalawigan ng Masbate ay kilala sa taglay nitong likas na yaman, katulad ng magagandang karagatan at natural na yaman. Sikat din ito sa pangunahing atraksyon, katulad ng Rodeo Masbate. Ngunit sa panghihimasok ng mga teroristang New People's Army sa lalawigan, ang sanay papausbong ng ekonomiya at kalakaran ay unti-unting naging usad pagong sa paglipas ng panahon. Naging aktibo ang mga NPA hindi lang dahil sa mga kakulangan sa serbisyo publiko, kundi sa likas na yaman ng lalawigan na kanilang napapakinabangan at sinasamantala. Sa loob ng 49 na taon na kanilang armadong pakikibaka, maraming buhay ang nawasak, maraming pangarap ang nasayang, at maraming inosenteng mamamayan ang nahulog sa kanilang patibong. Dalawa na dito ang magkapatid na Jonas at James, mga residente ng Masbate na nagtiwala, sumapi at tuluyang nahulog sa patibong ng mga teroristang grupo. Ikinuwento ni Ka Jonas kung ano ang mga estratehiyang ginagamit ng NPA upang manlinlang ng mga mamamayan para tuluyang sumapi sa kanilang grupo. Napasama ko dahilan sa pagpapatawag doon sa amin sa lugar namin, pinatawag kami doon, tapos doon kami binigyan ng mga pag-aaral, doon kami napasama sa na-recruit ko kami doon sa particularly sa mga propaganda nila, yung mga pangako nila kaugnay doon sa sabi nila na lahat ng problema dito sa buong bansa, walang ibang makasolusyon kundi revolusyon. Kasi yung mga pamilya namin ay mayroong tinatawag na sopa o suspension sa pamilya. Ayon naman kay Kajits, sari-saring pagsasanay ang kanilang pinagdaanan sa loob ng kilusan. Pinapatatak sa isip ng isang bagong full-timer, ma'am, kung paano ang baril lang daw, ma'am, ang siyang pinakasandigan ng isang revolusyonaryo upang kamtin, ma'am, ang tunay na kalayaan. Lingid sa kaalaman ng lahat na ang NPA ay hindi lang pang umaasa sa mga kukunting kita sa kanayunan, kundi pati na rin po sa kalungsuran, laro na po, ma'am, ang mga politikero. Hindi rin daw makalimutan ni Ka Jonas ang kanilang isinagawang mga opensiba laban sa mga tropa ng gobyerno. Pero yung hindi ko makalimutan yung mga ginagawa namin tactical na opensiba doon sa, particular doon sa Masbate, yung pagpasok namin doon sa headquarters ng Pulis Mobo, na marami din ang wounded doon sa kapulisan. Tapos sa amin, nagkakaroon kami ng 3 wounded din. Medyo nagkabarilan talaga ng mga ilang oras, siguro umabot sa 4 na oras yung barilan doon. Sa loob ng kilusan, natuto din daw ang magkapatid ng iba't ibang iligal na gawain, katulad ng pangingikil at panununo. Ngayon, kung bakit maraming pundo na nalikom,
dahilan doon sa mga kontraktor, tapos yung iba pang mga taga-suporte sa politiko. Ngayon, pag hindi sila nagbigay, susunugin yung mga infrastruktura, yung mga equipment nila para mapilitan silang magbigay. So, naging isa sa mga illegal namin na nagawa sa mamamayan, yung mga paghihingi namin ng mga pagkain na labag sa ng mga masa. Pinakausapan namin sila ng maganda, pero kung sakali naman na hindi makapagbigay, gawa namin ng kaso para lumaya sila sa lugar, kasi hindi naman sila hindi na sila nagbibigay o hindi na sila nagsusuporta sa armado doon sa pagbukiran. Maraming beses ding naranasan ni Ka Jonas ang pagkalam ng sikmura dahil sa gutom. So, sa naging karanasan ko doon, ang buhay ko doon nandun pa ako sa kabukiran, yung naranasan namin yung maglalakad, maghapon, araw, gabi, maglalakad kami. Naranasan namin yung ulan, init, bagyo, baha, gutom. Minsan, aabot kami ng 3 araw na wala kaming makain. Ngunit ang pinakatumatak sa kanilang isipan, Ngayon, sa sobrang lakad namin, sobrang pagod, hindi maiwasan yung magkakaroon ng sakit yung kasama namin. Kaya ang ginagawa namin, iniiwan namin nun sa mga basbis namin. Kung sakali na hindi maiwasan at mamamatay talaga, yun na ang ginagawa namin, magkukontak yung naiiwan namin doon. Tapos kung patay na, inililibing namin yun sa mga malibing na lugar. Ang reference namin, hindi cross, kundi yung mga kahoy o kaya mga saging yung tinatanim namin doon sa libingan nila. at ayon pa kay Ka Jids, mismong ang mga leader nila ang siyang hindi sumusunod sa mga patakaran ng kilusan. Sa una, sa mga bagong full-timer, siyempre ipinapamuka ng leader, ipinapakita na siya ay isang magandang ehemplo ng mga commander ay nasa magarang eskwelahan at yung pamamahay po at pangklase ng pamumuhay nila ma'am ay iba po kaysa sa amin. Sa loob talaga ng kilusan ay bawal ang mambabae. Yun po ang mahigpit na pinapatupad sa amin. Pero sa palihim po, yun po ang pinakamalaking labag po ng mga commander ma'am. Yung palihim silang may babae ma'am sa isang lugar. Nagagawa po nila yun ma'am kasi sila naman po ang mas nakakaalam at mas may karapatan ma'am. At saka kung nagagawa man nila ma'am ang ganong estilo ma'am ng isang kasalanan, iba po ang parusa ma'am kaysa sa amin. Kasi kung kami bilang isang mababang organo lang ng NPA, pwedeng kamatayan ma'am. Pero sa isang commander ma'am, dahil ang hinayang sila dahil isang commander, pwedeng ilipat lang po yun sa ibang lugar. Sa tulong na rin ng mga mamamayan at ng kasundaluhan, sumuko na nga si Ka Jonas at tuloy nang nilisan ang hukbo. At sumunod na rin sumuko ang kanyang kapatid na si Ka Jids dahil na rin sa kanyang paghikayat dito. Nagdesisyon po ako na bumaba sa kilusan ma'am dahil gano'n na nga po ang nakikita ko sa loob ng partido ma'am, na yung mas yumayaman lang yung commander. At saka dahil na rin siguro ma'am sa siyempre kahinaan ko sa pamilya ko tapos kinabukasan ng mga aking magiging mga anak. Si Ka Jonas at Ka Jids ang nagpatunay na mga estratehiya at pagmamanipula ng mga NPA upang makahikayat ng maraming inosenteng mamamayan na sumapi sa kanilang grupo. Ang masasabi ko lang sa yung nagbabalak pa na mag full time sa armadong pagkikibaka, masasabi ko lang, wag na kayong mag full time, wag niyo nang sirain yung buhay niyo. Mag-surrender ka na, bigyan kita ng bahay, automatic, at bigyan kita ng trabaho. Nandito ako ngayon sa Bicol. Dala-dala ko ang kaliwang kamay. Kamay para sa pagtulong for peace and progress sa Bicol region. Ayoko gamitin ang sundalo sa pagpagdigma. Yan ang order ko. Pangalawa, sabi niya, kung ibili ko ng bala at mga bomba, mga kanyon at mga baril, ibibili ko na lang fertilizer sa kapatid. Farm implements. Napakaganda ng layunin. Ang pagmamanipula ng kaisipan, pagbanggit ng mapanlinlang na mga salita at umano'y makamasang gawa ay ilan lamang sa mga estratehiyang ginagamit ng NPA. Ilan lamang sila sa mga nalinlang at tuluyang nahulog sa patibong ng NPA.
Double D, 1134 kHz. Tatropa Radio, iba tayo. Kanyon, si Rolly Canon. Tuloy po tayo sa Kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Ito pong Department of Interior and Local Government ay planong ipalabas ang listahan ng mga politicians allegedly involved in narcotics. Itong ating mga narco-politicians na tinatawag. Matagal na po kasi ito. In fact, ang Pangulo, kung naalala po ninyo several weeks ago, mayroon din siyang ibinigay na go signal na pangalanan na, ilabas na po itong mga narco-politicians na ito para magsilbing isang guide dito sa mga botante sa darating na eleksyon, lalong-lalo na po itong local election. Kasi karamihan dito sa nasa listahan na ito ay mga mayors, mga vice mayors, mga re-electionist po ito, mga governors, vice governors, at iba pang mga posisyon sa local government na inipon po ito. Nagkaroon po ng validation ang DILG, nagkaroon po ng reassessment, pinag-usapan, nagkaroon ng coordination ang PDEA at saka ang Department of Local Government. At ito po ay nasa listahan na sang-ayon sa kanilang mga investigasyon. Ito po ay matagal na hinahamon ng marami itong ating gobyerno, lalong-lalo na po itong Department of Interior and Local Government, na ipalabas na po ito. So, maaring anumang oras within this month ay ipalabas po ng DILG itong mga sinasabing narco-politicians na karamihan ay nabibilang po sa mga lokal na posisyon. Pero mukhang ito po ay sinasalungat ng ibang mga opisyal ng ating gobyerno. Dito sa Senado, mayroon pong 2 administration senator. Dalawang senador na kaalyado po ng administrasyon ang kumokontra dito sa balak ng DILG na pakawalan po ang listahan na ito ng mga local officials na ito allegedly involved in narco-politics. In fact, ito din pong Commission on Elections, mayroon din pahayag ang isang commissioner ng COMELEC na baliwala din po ito. Kahit na ipalabas, ang Commission on Elections ay i-ignore lang daw nila ito. Hindi nila bibigyan ng importansya itong listahan na ito sapagkat wala namang provision sa ating batas na sila po ay maaring i-disqualify sapagkat ang patakaran po, mga kababayan, ng COMELEC, maaari lamang na i-disqualify ang isang kandidato kung kinasuhan ito at kung ang kaso po ay nagprogreso sa korte at siya po ay nahatulan with finality. So yan po ang provision sa ating batas bago po mapawalang saysay ang kandidatura ng isang tumatakbo na kandidato sa anumang posisyon dito sa ating bansa.
So, maaring useless ito. Ayon nga kay isang commissioner ng COMELEC, si Commissioner Guanzon. Ha? Baliwala do ito sa COMELEC kahit na ipalabas ang listahan ito ng DILG, mga kababayan ko. Pero alam po ninyo, may mga legal implications po kasi ito, no? Secretary Anyo, ha? Sapagkat sa batas natin, mayroon po tayong tinatawag na due process of law na ang lahat ng mga suspects o kaya suspetsado, ha? Lahat ng mga pinaghihinalaan na lumalabag sa batas ay kailangan po na idemanda, ha? At hindi po pwede na basta na lamang sisirain ang kanilang mga reputasyon sa pamamagitan po ng pagpapalabas ng mga listahan. At alam po ninyo, kapag pinalabas po ito sa periodiko, ang problema dito, hindi po sila magkakaroon ng pagkakataon na idepensa ang kanilang sarili. Unlike if the government will file it in court, in the proper court, mabibigyan po ng pagkakataon ang mga kandidatong ito suspected of their involvement in the illegal drug trade in the country. Magkakaroon po sila ng due process, magkakaroon po sila ng pagkakataon na ipagtanggol ang kanilang sarili in the proper court, sa pamamagitan po ng kanilang mga legal counsel. So, ang maganda po dito siguro, bago ipalabas itong listahan ito, kung malakas ang ebidensya laban sa isang local government official, kailangan po munang sampahan po ng kaso. Palagay ko naman, dyan sa DILG, mayroon pong mga battery of lawyers, si Secretary Anyo. Di ba? Maraming abogado po dyan sa Department of Local Government. Karamihan sa mga undersecretaries, karamihan dyan sa mga assistant secretaries po ay mga abogado din. May legal department din po ang DILG. So, pag-aralan po ninyong mabuti sapagkat baka magkaroon po ng mga legal implications ang pagpapalabas na ito ng listahan ng alleged na mga politicians na suspected na sila po ay involved dito po sa illegal drug trade. So, importante po na masunod po natin ang legal na pamamaraan para hindi po tayo makasakit. Kasapagkat in the past, marami na pong napangalanan and then later on, napatunayan na hindi naman pala involved sa illegal drug trade na binabawi na lang po ng ating gobyerno. So, let us assess the situation. Sabi ko nga, kung talagang malakas ang ebidensya ng DILG at saka ng PIDEA, mag-file po kayo ng kaso sa civil court, no? Mag-file po kayo ng kaso sa mga korte kung saan po nangyayari ang illegal drug trade na yan. Kung may mga testigo po kayo, kung mayroong mga dokumento, mayroong mga litrato na nag-uugnay dito po sa mga local government officials na ito of their alleged involvement in the illegal drug trade, i-file na po natin sa korte itong kaso. Sapagkat dumadami po ang opposition dito, kahit na, of course, mayroon ding punto de vista itong Department of Interior and Local Government sapagkat this is only a guide to the Filipino voters this coming election, no? Ang sabi po ng DILG, kaya nila ipapalabas po ito para magsilbing guide sa mga butante. Pero sabi ko nga, timbangin po natin, baka magkaroon ng mga legal questions po ito. Sapagkat lahat po na tao, garantisado po ng ating saligang batas na sila po ay may karapatan na pangalagaan at ipagtanggol ang kanilang sarili. Kung nasa listahan lang po sa periodiko, paano po nila maipagtatanggol ang kanilang sarili?
So, ang importante, makapag-file po ng kaso. I-build up po ang inyong mga ebidensya and file a case in court. After all, kapag may kaso na po ito sa korte, ito po ay pipick upin po ng mga kolumnista, pipick upin po ito ng mga reporters sa iba-ibang radio, television, and print media. At ito po ay magsisilbing listahan na po, magsisilbing guide sa ating mga butante. So, mahalaga po ang proteksyon ng bawat Pilipino, while it is a good idea for the DILG to expose the alleged politician na involved in narcopolitics, ay timbangin po natin itong mga legal rights ng mga politikong ito, para hindi po tayo masubo sa mga kaso o kaya mga asunto laban sa DILG later on, sapagkat baka mag-retaliate po ito, baka maghain din ito ng counter cases in court laban po sa mga opisyal ng DILG. Tuloy po tayo dito sa Kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Noong isang linggo, mayroon tayong nabalitaan na nagkakaroon tayo ng budget deficit dito sa ating annual budget. Dahilan sa ang mga collecting windows ng ating pamahalaan. Ang Bureau of Internal Revenue, itong Bureau of Customs ay shortfall sa kanilang mga yearly targets ng tax collection. Ang overall yata na collection lamang, combined collection ng ating mga collecting bureaus ng ating gobyerno ay umaabot lamang po sa 2 trilyon, mahigit sa 2 trilyon. Ngayon, baka, hindi lang baka, sigurado ng ating gobyerno will resort to foreign borrowing again. Yung pong ginagawa ng bawat gobyerno every year, sapagkat lumalaki po every year ang budget with an escalation of about 15% per year ang ating budget. Sa ngayon po, ang budget ng ating bansa ay nagkakahalaga po ng 3.757 trillion pesos. Kasama na po diyan ang mga insertion ng ating mga lawmakers by the billions of pesos. Na nakapagdadagdag pa po ng burden sa ating gobyerno dito sa ating budget. Itong mga walang mga katuturan na mga in-insert na mga budget ng mga lawmakers na ngayon po ay pinagsusumikapan ng ibang mga senador, katulad po ni Ping Lacson, na siya po ay kumukontra talaga sa pork barrel, na kung maaari daw na ma-scrap itong bilyones na ito na naka-insert diyan sa national budget, no? Sa palagay kasi nila, it's never too late, sapagkat mukhang hindi pa naman napipirmahan ng ating Pangulo, but I think it was already submitted to Malacanang for the signature of the President. Ngayon, marami tayong mga bagong taxes. Itong mga
itong sin taxes ay binabalak po ng ating Kongreso na muling itaas po ito. Para daw makakolekta ng additional budget. Left and right po ang mga legislation for additional budget. Na kung minsan ay hindi po nababalanse. Itong mga dami-dami ng mga batas na nag-i-impose ng taxes sa ating mga produkto at sa mga Pilipino. Sabi ko nga, hindi po tayo kumukontra sa pag-impose ng pag-collect ng taxes ng gobyerno sapagkat that is the life and blood of the government. The government cannot run, cannot exist without taxes. Pero sabi ko nga, madalas balansin po natin sapagkat mukhang unti-unti nating nararamdaman na ito po ay may epekto sa ating ekonomiya, mga kababayan ko. Considering the fact that the BIR has still a pending uncollected taxes amounting to about 80 billion pesos. Hindi kaya mas maganda na hikayatin po natin ang BIR na sipagan po, magsipag-sipag para makolekta po itong 80 billion. Instead of enacting a law on taxes na panibago, mga kababayan ko, I think Congress should pass a law penalizing the officials of the BIR if they cannot collect the specific targets nila every year sapagkat lumulobo po every year ang mga uncollected taxes ng BIR. Tingnan po ninyo sa isang dyaryo ngayon, nagsasabi that the Bureau of Internal Revenue has some 80 billion pesos in uncollected taxes in the past decade, for the past 10 years, which the government seeks to partially capture through the newly enacted tax amnesty law. This is according to the Department of Finance. Alam po ninyo, we don't have to wait for the amnesty. Ang importante dito, i-impose natin ang batas, no? Not necessarily waiting for the amnesty. Mayroon tayong mga existing laws, dito sa ating bansa, yung tax evasion. Filean po ninyo ng kaso, itong malalaking korporasyon, mga tax evaders, no? Ano po ang ginagawa natin? Why do we have to wait for the implementation of this newly enacted law na tinatawag po na tax amnesty law? When, as of today, the BIR can file a tax evasion case laban po sa mga korporasyon na ito, laban po sa mga mayayaman na individual na ito na hindi po nagbabayad ng kanilang taxes. Tax evasion po yan. Okay, sumain niyo po ang palatuntunang Kanyon Monday edition. Kasama po ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-aantabay. At kami po ay umaasa na kami po ay nakapagbigay ng paglilinaw at sapat na impormasyon sa umagang ito. Maraming salamat dito sa technical department namin, sa Studio 1 at saka sa Studio 2 ng aming impilan.
sa mga nakinig sa 11:34 a.m. Maraming salamat sa inyo at sa mga kababayan ko sa Bicolandia, Diyos Mabalos, sa Indogabos. Hanggang bukas po, alas 8 ng umaga, si Rolly Canon nagsasabing, I pray for peace. Kanyon! Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na! Patuloy na nakakaapekto ang Northeast Monsoon o hanging amihan sa Luzon at Visayas, habang easterlies naman ang nakakaapekto sa Mindanao. Ayon sa 4 a.m. weather update ng Pag-asa, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan ang buong Luzon at Visayas. Asahan pa rin ang may kalamigang panahon sa Luzon at Visayas sa umaga, ngunit maalinsangang panahon ang asahan sa tanghali dahil papalapit na ang bansa sa dry season. Samantala, tuluyan nang nalusaw ang low pressure area na dati ay bagyong Betty. Magandang balita naman sa mga mangingisda dahil walang nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng bansa. At yan ang balitang hatid na News Express Top of the Hour News. Ako ang inyong junior katropa, Wina Vista, nagbabalita para sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo! Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Sa nakalipas na panahon, hindi kaila sa atin na marami